Ayan na. Ayan oh. Bagwis! Oh, baba. Ayan. Gutom na gutom si Bagwis mga kasinag oh. Oh, ano? Gutom na gutom ka? Ayan mga kasinag si Bagwis. Ayan oh. O di ba? Maghapon ko siyang hinanap kahapon. Tapos ngayon hanggang tanghali, dito ko lang siya nasumpungan. Kaninang umaga nga mga kasinag, nakita ko yung partner ni Bagwis andun sa dating pinagtatambayan ni Bagwis. Asan yung kasama mo? Hindi ka kasi sumasama doon sa partner mo. Asan yung partner mo? Ha? Ba't hindi ka sumasama doon? Ha? Ba't hindi ka sumasama sa partner mo? Ha, Bagwis? Sige na, kain na, kain na. Ano yung partner mo? Hindi bumalik dito? Ha? Hindi bumalik dito yung partner mo? Sige na, kain na. Kung mapanood nyo yung video mga kasinag, di ba? Yung kagaya ni Bagwis, iba na ang kulay nung ano niya. Ganyang katulad ni Bagwis pero yung dibdib niya, brown brown na rin. Parang maedad na yun. Hindi natin alam kung mamang-abangan ni Bagwis yun o naghahanap siya ng mapapangasawa. Sige na, kain na. Sige na, kain na. Kumain na dyan. Shoutout pala kay CG Last Adventure, kay Idol Cupino Hunt, shoutout sa inyo, kay Kinsander Japan, kay Mr. Binigalang, Mr. Sandico Domingo. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bicolinyo JNJ, shoutout. Inting Vlog, suportahan nyo rin mga kasinag ang Bicolinyo JNJ at Inting Vlog. Ayan mga kasinag. Sa totoo lang mga kasinag, tanggap ko naman sana na umalis na si Bagwis, sumama na sa partner niya. Kaso nga mga kasinag, yung partner ni Bagwis, iniiwan si Bagwis pag umaga, hindi siya isinasama. Ito naman si Bagwis, sunod lang siya ng sunod. Kasi yung partner ni Bagwis mga kasinag, walang makuhang pagkain dito sa lugar na ito. Kaya pumupunta si partner ni Bagwis sa teritoryo niya mismo. Doon siya naghahunting. Bumabalik lang siya dito, hinahanap niya si Bagwis tuwing hapon, tapos umaga iniiwan si Bagwis. Ayun mga kasinag. Kaya kanina nakita ko nga yung partner niya doon. Sa kahanap ko kay Bagwis, doon ko nakita. Kala ko ando si Bagwis, wala pala, andito pala. Gutom na ito mga kasinag. Kahapong maghapon hanggang ngayon, hindi pa yan kumakain. Basta sa lahat po ng tumulong sa atin, sa ating subscribers, viewers, lahat po na sumusuporta sa ating YouTube channel, maraming salamat po sa inyo. Sana po hindi kayo magsawa. Naway tangkilikin nyo po ulit ang aking YouTube channel, na huwag nyo po sana pabayaan. Maraming salamat po sa inyong suporta.
Ayan mga kasinag, iniwan ko muna si Bagwis, kumakain dun. Nagpapasalamat pa rin ako at natagpuan ko pa rin siya. Gutom na si Bagwis mga kasinag. Sobrang gutom na. Dumistansya muna ako kasi maingay. Hindi siya makakain. Nandun kasi ako sa tabi niya. Kaya hinayaan ko muna siya mga kasinag. Pag busog na siya mga kasinag na kaya kong hulihin, dadalhin ko siya dun sa partner niya. Doon ko siya alpasan. Kasi alanganin dito sa lugar na ito. Kasi dito, hindi ko sure kung safe dito si Bagwis sa lugar na ito. Mas maganda doon mga kasinag kasi walang istorbo doon. Walang istorbo kay Bagwis. Walang pupunta kay Bagwis doon. Dito kasi, daanan kasi yan eh. Madaming pupunta dito mga tao. Daanan yan tapos dyan sa figure eh. May mga pumupunta dyan na nagbabahog ng baboy. Kaya hulihin ko si Bagwis, doon ko alpasan. Kasi doon ko nakita kanina yung ano niya partner. Doon ko siya alpasan. Kasi hindi sila nagpanagpo. Hulihin ko maya maya mga kasinag pagbusog na. Mga kasinag, habang kumakain doon si Bagwis, andito ako. Tinikal ko ito oh. Kung mapapansin nyo, tinikal ko itong balat ng nyug na ito. May malaking aluhipan palan. Ayan oh. Ang laki niyan mga kasinag. Kung mapapansin nyo tingnan nyo mga kasinag Ayan oh, ang laking aluhipan nito mga kasinag Tingnan nyo. Oh, ayan oh, ang laki oh. Yan ang kinakatakutan na aluhipan mga kasinag. Tingnan nyo naman oh. Yan oh. Oh. Yan ang aluhipan. Mga kasinag, kung mapapansin nyo. Yan oh. Yan. Yan ang aluhipan. Madami yan dito talaga mga kasinag. Marami na rin na-aksidenteng mga baboy dito. Marami na rin nakagat. Yung anak kong isa, mga kasinag, nakagat ng ganyan. Ang ginamot lang namin yung laway ng manok. Dito sa amin kasi, sa paniniwala, laway lang ng manok ang panggamot. Kaya yung anak ko, nakagat sa kamay. Yun lang ang ginamot namin, gabi. Gabi nakagat yung anak ko mga kasinag. Pero yung aluhipan mga kasinag na nagkagat sa anak ko, hinanap ko talaga. Pinatay ko talaga. Sa takot ko rin na madisgrasya yung anak ko. Tapos sabi ko, para hindi na makadisgrasya pa yung aluhipan na yun, pinatay ko talaga. Ganyan na ganyan mga kasinag. Tingnan nyo oh. Ayan, ang laki. Ayan mga kasinag oh. Ayun si Bagwis. Mga kasinag oh. Ayun na si Bagwis. Si taas ng nyug dun oh. Ayun. Andun na si Bagwis. Diyan na yung pagkain. Hindi na natin mahuhuli si Bagwis mga kasinag. Andun na. Sa puno ng nyug. Itong aluhipan na ito yan oh. Ayan oh, ang laki oh. Tingnan nyo naman oh. Ganyan palang aluhipan mga kasinag oh. Laki oh. Mga kasinag, hanggang dito na lang. Si Bagwis andun na. Lipad oh, kung makapansin nyo, ayun, sa mababang nyug. Doon na ni Bagwis Diala yung kanyang pagkain. Kaya mga sinag, maraming salamat. Ayan si Bagwis oh. Hindi ko na mahuhulihan mga sinag. Bahala na sila magpanagpo nung partner niya. Plano ko sana, huhulihin ko. Tapos pagkahuli ko, doon ko dadalhin sa rawis doon. Kasi andun yung partner niya. Sana naman sa huni niya kanina, yung ingay pa lang niya kanina, maririnig na yun doon. Sana magpanagpo na lang uli sila mamaya. At least ang mahalaga mga kasinag, andito siya. Napakain pa natin. Andun na. Hanggang dito lang mga kasinag. Bye bye.